shave mo. Ang barbaro dito eh. Amo, sadyang ano lang, makapal yung mga ano mo. Ay, wala kung kaya gaw at dito ay makita dito ko. Lakay! Ah! Lakay! Yeah. May ka na! Apa? Takuin na! Agdi ko sa kunay! Kuha nga lang mo. Dagkang tadyamot ka nga na ba? Boss, deta pagdikusan. May kan may mayad no tatagaminon ta grand running di water ba? Narasa Apa? nga! Anya ko yung tata? Kuha na nga road. Kuha ka. Tagdi ko sa kaon. Kasi ka na eh. Apo? Kitsi na kaon? Ikata ka? Diyan! Ito yung nag-ikat yung ito eh. Apa yung ikatong ta sa Kuwata ko naman. Ikata ka? Ala. Ano ron? I-shave na! Tang kumakita na eh! Eh, kisti kamatis. Ag-shave lang. Wala na. Kuhaan na kung kunam tuwag gamin. Anak! I-shave na! Megan! Ala, sige ka ron. Nakabaybay mo dahil yan! Oh, kaming! Ay, apo! Woo! Bihan na tayo kaming! Mag-shib-shib ma! Shib-shib ka pa nga! Birntes ka na nga eh! Garaw, dang kumakitan. Na! Kayang mo! Binugwa mo! Mag-angot ko na eh! Binugwa mo! Wow! Aga-angutay! Gubugo! Ready ka? Apilis lang warap na sa Tapi agad pati! Sige! 1, 2, 3. Nayada ma! Bure ka ah! Nag-rubber! Ala, apikas! Hindi ko nagsakit. Api, dahan sa mo dito, shave mo. Ang barbaro dito eh. Amo, sadyang ano lang, makapal yung mga ano mo. Toings! Nagsakit mo! Toings!